Ayan dito si ano, kuya. At ano, nagpipila din pala siya dito sa PGH. Ano pangalan mo kuya? Sam. Si Kuya Sam, hindi ko lang din pala. Viewers ng Team Pakaway. Yan, good morning Pilipinas. Yan, time check 6:34. Punta kami ngayon ng PGH Pecha 4, araw ng Huwebes. Yan sa amin, morning. Yan. Punta kami ng PGH. Hindi ko alam kung traffic, pero kagabi pagpunta namin doon, kasi kagabi nagsimba kami doon sa ano, sa Quiapo. Ngayon desperas ng kapistahan ng Nazareno, baka traffic na. Ha? Ano na? Tara na, let's go na tayo. Baka traffic na nga. Ito premiere yung pagsimba namin kagabi. Baka ano, matutuloy tayo mamili ng ano, yung machine. Ha? Kasi baka ano dun, siksikan siguro. Bibili sana ako ng mga gamit dun sa ano, sa pangkarwash dun sa Raon. So, sabi kagabi ni Bayaw, sa online na lang daw. Gusto ko sanang makanbas. Pwede kang ano? Tingnan natin ba? Tingnan natin mamaya. Pag may ano, pag halimbawa hindi gaanong crowded. Oo. Nandito na kami, nag-aabang na kami ng jeep. Ha? Nakasakay na kami na kami. Lapit na kami sa Quiapo. Nakababa na kami ni Ami. Sakay naman kami ng bus papunta ng PGH. Yan yung Quiapo Church. Ayan siya. Pasa lang namin yung ano dun, yung card. Tapos mag-almusal muna kami namin. Doon na lang kayo mag-almusal. Pag napasa na yung ano, yung card. Oh, shit.
naka-ready na yung ano, mga rebulto. Diyan mo ito. Diyan na. Sige, sige na. Ayan, dito si ano, kuya. At nagpipila din pala siya dito sa PGH. Ang pangalan mo kuya? Sam. Si Kuya Sam, hindi ko lang din pala. Viewers ng Team Pakaway. Hindi na ako nagdadala ako. Sa pag-kaya ako. Ayan po at ano, natawag na si Ami. Bali, kakain muna kami. Hanap muna kami ng makainan kasi di kami nakapag almusal kanina. Tapos yun nga, sakto may nakilala kami na ano na viewers ng Team Pakaway. Yun, kain daw muna kami. Nag-alok si Kuya Sam lang magkain. Ayan, si Kuya Sam. Yun, saling viewers ng Team Pakaway. Kain daw muna. At taga Bicol din pala si ano, si Kuya Sam. Taga Bicol. Dito kami sa ano, Robinson papunta. Ito dati yung nilalakad ko nung ano, nagpapacheck up pa lang kami ni Amin na bago operahan. Pag nanggagakarton ako doon, mahigaan. Pabukas pa lang ano. Kala ko yung bukas ng ano, mall. Ako kaya mall na sa akin
Nandito lang kami sa Manginasan. Tubig na lang po. Oo. Oo. At libre na kami ni Kuya Sam. Kaya na lang po Kuya. Oo. Kaya na. Ano? Isa na lang. Isa na lang oh. May ice cream. Oo. Okay na yan, Kuya. Okay na yan. Bali, dalawang pwede yung anti-rice po mountains, tsaka Lohato rin. Makusis ka anti-rice mountains. Standard for you. That's your process. Nakakahiya. Si Kuya ng libre. Kaya nagbayad. Yung messenger mo, Opo. maikuwak pa mo so yung maray pa so Printer. so printer. Oo. Ayun na, nag-usap kami kanina ni Kuya. Na pinta namin yung yung printer. May printer pala siya. Pero titingnan niya muna kung ano. Kung okay pa. Kasi na-stock na raw yun, ibibigay na lang sa amin ni Ami. Ay, resume. Ano ka reserve? Ano ka? Saan tayo? Ito na. Nabuhay po tayo. Isa lang kaya sa parang bakit? Hindi namin inaasahan na may mahihila kami viewers. Pagdakyat namin kanina, bilang parang Jason, akong viewers. Mura na Kuya. Nakita niyo pala yung ano yung vlog ko na pupunta kami dito. Tapos nagpapacheck up din pala si Kuya. Sabi ko nga to, ako pa, matempo ang kuman. Na-champion lang. Yan, nagkakaroon talaga kami, kuya. Ano yung gift namin? Talaga, malakas. Dahil naliya kami. Madali kami na iba. Oo, di wala ko nang... Wala ko sa tulog. Walang tumang. Nagkaroon ako, alas 5. Ito na ako nakita mong bako. Para alarm na lang sa cellphone ko, alas 5. So, nakakakuha mo sa namin. Pero, istorya mo na. Huwag mo nang natulog. Try mo patigil ko. Kasi kapag Naglong ko na. Gagawin na kami yung ano. nagbibis din niya nagkakapit na tuwa sa taas. Sabi ko rin, Ako yun, nagtukulit ako. Huwag ko baga pa ko. Katuluan ko. ano yung pag-sulit yung ate-ate. Ate ko pagkita. Ugma ko. Susuwan natin. Prosesyohan ko. Galaw natin. Nakado yung mga kabinay. Ang house. Kilala ko. Kaya ako mismo. Ulat kami pasok.
Balang iba, balang. Babakin mo, stop na siya. Pasig. Pasig. Bawal po na mismo. Tapos may pagkakas para sa pwede ba pupunta? Christmas party na niya. Tapos na kaming kumain at balik ulit kami sa loob. Kasama ulit namin si ano. Balik ulit kami sa ano, loob. Salamat kay Kuya Sam. Grabe busog. Busog. Hindi ko nga naubos yung halo-halo. Oh. May mga media. Saan kaya to? Ay, sukilugo, interview. Isa yan. Ito. Oo. Attorney? Congressman sa Caloocan. Congressman. Dilim. Pwede kaya yan ako. Kaya nagabagay. Pwede kaya yan, mi? Parang bawal ata. Sira ta mga restrado sira. Baka bawal kita.
Kuya Sam, iniwan namin dun sa ano, dun sa MSS para magano siya ng ano, gamot, no? Gamot. Yun muli, maraming salamat Kuya Sam dun sa ano, palibre mo sa amin na pagkain. At yun, nabusog kami. Hindi ko naubos yung ano, hindi ko naubos yung halo-halo. Yan po, hindi dito ang vlog na ito. Maraming salamat yun. Bye-bye, love you all. Yun, ingat Kuya Sam sa biyahe mamaya. At siyempre maraming salamat sa ano, ibibigay niya sa amin na printer. Titingnan niya muna kung okay pa. Ayan, bye-bye.